po yung 20 heads below lamang po, ma'am. Yun po at inuutang pa ng matagal. Yun po naman. Yun matagal ang bayad. Oo, Opo, alam ayun ko po. yun. Paano mo naman ililimit na 20 heads and below kung lahat may ASF? Tama po, wala pong tulong doon sa 100 heads, 50 heads, sa mga commercial. Kaya po, mabilis kumalat yung ASF. Dahil po, siyempre, mababangkrap ka, ang iba po napipilitang magbenta nung mga natitira pang buhay. At yung iba naman po, natakot. Kaya po yung 5 million heads na nawala, ang dahilan po, marami ho ay natakot. Nasa kabilang bayan pa lang, nagtanggal na ho ng mga alaga sapagkat alam nila na pag tinamaan ang kanila ng African Swine Fever, wala naman pong tulong. Ang laki pala ng pera natin doon sa Bayanihan 2. Ay dapat po, yun ang inuna. Ang lagi po sinasabi ng Department of Agriculture, wala pong pera. Ay noong una po, kami pa nag-abono eh. Actually, 12 million po inabono namin ng Tamanyo Rizal. At saka nagtutulong din ng LGU dyan. Yung binabayad ng Department of Agriculture, I think mga 5,000 ba o 6,000. Tumutulong 4,000 tapos ang LGU nagbibigay din. Kasi yan ang nangyari sa amin dito sa Bacoor, nagbigay din ng LGU. Tama po. Ang ano nga po, dapat po para matigil ASF, hindi po kasi yung programa po ng ating DA, hindi pa rin, nung pa po yung sinabi namin, September 2019, pag hindi nyo binayaran lahat at tatamaan, at hindi kayo nag-alat ng malaking budget, mauubos ang baboy, mababaliwala po yung kanilang programa para matigil. Ano nga po ang nangyari? Ngayon po, kung hindi na naman po yan babayaran, yung pong natitira sa Visayas at Mindanao, mauubos din po yan, yung 30% dito sa Luzon, ganun din po ang mangyayari. Kaya dapat po, malaki ang problema, dapat po mag-alat tayo, yung pala naman may pondo. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.